Samantala, nanindigan ang Pamahalaang Panlalawigan na mas palakasin pa ang serbisyong pangkalusugan para sa kapakanan ng mga Pangasinense. Ayon kay Pangasinan Governor Ramon Gico III, isa sa adhikain nito ngayon ang pagpapatayo ng mas marami pang ospital sa ilalim ng healthcare law. Kabilang pa rito ang pagtatayo ng prosthesis center, libreng animal bite treatment, maging ang procurement ng mga medical equipment tulad ng mammogram machines at iba pa. Sa pagsasakatuparan ng mga nabanggit na plano sa sektor ng pangkalusugan, tiniyak ng gobernador ang pakikipagtulungan sa iba't ibang ahensya ng gobyerno. Samantala, umaasa naman ang mga Pangasinense sa mas kalidad at mas accessible na mga serbisyong medikal para sa pagkamit ng malusog at ligtas na pamayanan. IFM News. IFM News. IFM News.